Abot. Tay! Lucy! Nagpupuro na si Arnil. Tayong dalawa, tuloy-tuloy pa rin sa pag bibistay. Kailangan na kasi yung binistay na marami para matapos na. Nakulabot ko kita kabos ito. Wala ang pagdrone.
Bilayag. Nagtawa na. May kantang dito. Kantang Bilayag. Ano na kayaan? Kuritan mo na sana. Kapala ko, ano ko unod to? Sa bakal. Ano? Bala. Kantuhan. Iso ko lang agad sa ko, bintana ko no. Iso ko lang agad sa salming. Ano lagyan na ni kay Arnel ng kantuhan. Dawa di pa yung nakagaw mo. Dire ka o pensil? Hindi ko na kurang sensil. Ano sa akin no? Sa itasan na ako sa pensil. Nabiga. Oo. Yan yung tinik sa pensil. Sige na di baba. Atas pinagandito mo ba? Ha? Atas tumitong sa iyo ba? Oh, yung ilog. Nakagaw na.
Extension natin. Kaya ba? Ayun na to, bakay. Ano ba yung taxi? Sana mo lang? Hoy, hindi ko na at pamilyo. Ako ba na? Rapak. Rapak na. Rapak.
Bro, sigurado, ito bro. Ang bago niya dito ni. Ang dito ni. Oh, ako. Tama ko. Ay. Good. Tama ko. Ay. Tama ko. Ito. Tusutan. Ayan yung masul na tayo. Okay. Ah, may camera. Warak! Disgrasya. Nalaglag pa tayo. Wala talaga. Warak yung andam nyo. Naglag pa tayo. Ito mababa lang.
Ayun, tapos na tayo mag-ano. Para to sa ano, electrical. Ginuhitan ko na dito. Mababa. Kaso nabutan pa tayo ng kamalasan. Nagiba yung andam yun. Naglag pa ako. Buti di nadiin ko na gusto yung kamay ko. Ayun, kakabit na ni Kuya Arnel yung ano sa electrical. Flexible hose. Para pag pininis ni Kuya Arnel ay nakabaon na siya. Hindi na yung paulit-ulit pa. Dala sa haluta. Tinang mo to? Sa tutulo ba? Ginawa mo yung ano namin. Gagamitin pa namin. Hmm? Lupit pa natin ito. Hala ko. Abot. Tay! Lucy! Buray! Buray! Ang pinapakalan na ni Kuya Arnel yung sinisilan ko. Buray! Maling mga sayas. Buray yan! Salite mo eh. Sabi niya! Oy! Balik na ako! Sayang ko no. Sinakya. Dito lagi. Ay. Tayo na. Tay! Talim, saan lang
Ano po, tapos na. Ito yung nagawa ni Kuya Arnel ngayon. Maghapon. Ayan. Napuruan na. Ayan. Bukas. Siyempre baba, pahinga. Kapi. Kapi muna Kuya Arnel. Tapos, alam na, edit time na. Pang nakaupo, mag-edit, di ba lo? Ayun yung vlogger, oh. Pahinga edit. Kung sila papansin sila dyan. Patuloy pa rin sa pag-display sa kasi Kuya Bong. Kasi nalalaglag pa. Baba. Hawa mo lang ha. Yan. Hindi ko malaw. Malulig ko yan.